muntik na. Dito mo lagay, pre. Ayan, oh, dito mo lagay, oh. Tulak. Op. Sayad, ah. Sayad, pre, ah. Angat, oh. Taasan natin tubig doon. Taasan tubig. Okay. Grabe, oh. Barge, puno na ng tubig. Tataasan ng tubig, guys, para umangat yung barge. Ayaw kasi lumutang ng barge kasi sagad na sa ilalim ng ano eh, ilog eh. Yan. Gagawin niya mo ng fish pond.